Magandang araw sa inyo lahat. Meron na naman tayong dumating na bagong package from Lazada. Okay. Silyado pa. Mahaba. Tingnan natin. Aray. Buksan natin ang package. Ang laman ay nakabalot pa siya. Ang laman ng package ay ayun. Yan ang laman ng ating package. Ito ay lux meter. Kaya nitong sukatin ang liwanag ng ating mga bumbilya, ilaw. Okay? ANENG GN201. Walang battery kasama. Ayun. Okay? Buksan natin. Ayun. Environmental Protection Detector Series. Okay. Siya ay mayroong kasamang manual. English. User's Manual Intelligent Light Meter. Okay. Good. May manual siyang kasama. Ito ay Chinese ito. Yung isa English. Tingnan natin. Paano ito? Saan ang kanyang battery? Sa likod. Slide. Yun ang battery niya. Instrument series of environmental protection. 1.5 volt times 3 AAA. Lagyan natin ng battery. Ito. Bumili pa ako ng battery. AAA King Ever. Buksan natin. King Ever battery AAA. May sobra pang isa. Lagay natin. Negative. Positive, negative.
Okay. Okay. Yun. ANENG GN201. Meron siyang on-off switch, hold, minimum, maximum, FC lux, unit ng ilaw. Measure range 0 to 200,000 lux. Lux ang measurement ng ilaw. Liwanag. Or 0 FC foot candle. 20,000 foot candle. Ayun. May ma'am na may measure na temperature. 29.9 degrees Celsius. At dito, merong lux 0.0. Meron din dito sa kaliwa. Yan yung shutdown. Magsha-shutdown siya sa after 15 minutes idle. Okay ah. Ayun, kaya 0 yung kanyang measurement. Ito, sarado pa yung sensor. Yun o. Buksan natin. Ang sensor niya. Paano pagbukas niyan? Ito. Ayun. Yan ang kanyang sensor. Bilog. Parang roll-on. Diba? Roll-on deodorant. Bilog. May na-measure na siyang liwanag. Itong na-measure niya liwanag galing sa ating table lamp. (1,184 lux). Ang temperature reading niya 30.3. Okay. Pwede mong palitan ng unit. Pindutin mo yung FC to lux. FC na, foot candle. Pag pinindot mo ito, lux. So mame-measure natin yung light intensity sa ating kapaligiran. Katulad dito, 872.4 lux. Pag medyo malayo na, bumababa. Pag malapit sa ilaw, ayun o, 3,000, 2,000, 4,000, up to 90,000, 9,000. Okay? Yung sensor niya, oh. Yung gagawin natin, testingin natin yung camera lang. Okay. Measure naman natin ngayon yung camera lang ang bukas. Ilaw ng camera. Subukan natin. (74), 59, 675, 88. So dito 89. Ito ang pinakamalakas na area na may ilaw. Ilaw ng ating digital camera. Ganyan lang pagsukat ng ilaw.
Pag may ilaw, table lamp, 894, 92. So pag tinakpan mo na yung sensor, 0. Pag binuksan mo, 892. Pwede mong i-hold, 889. Minimum, maximum, minimum. Maximum niya 896. Minimum 886. Okay? So maganda yung display niya, may maximum, may minimum, may temperature. So ang temperature ng ating ambience 30.9 degrees Celsius room temperature. At ang ating measurement ng ilaw 1185. Balik natin. Hold. Tanggal. Yan, 879. Yun. So yan ang magandang pangsukat ng liwanag ng ilaw. Ang ating bagong lux meter, ANENG GN201. At yan ang laman ng ating package. Okay? Thank you.